Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The VAX. Number one, ang AstraZeneca na vaccine will only need a refrigerator between 2 degrees to 8 degrees. Ordinary ref tas balay, pwede na makastock. Unlike sa Pfizer and Moderna, lain nga method nga pag-ubra nila, lain ang ila ginagamit nga means nga we will need temperatures nga almost below 40 degrees to 70 degrees centigrade. Ikwan na yan. Super freezer na, no? That's why nga, we need cold chain facility. Unfortunately, na-identify lang sa Philippines, Manila, Davao, Cebu, ang may cold chain facility. Isa nakita namon nga presentation kag sa mga report, ang Moderna, ang Pfizer, Moderna, taas kayo ang efficacy sa 95% after the second dose. Astra, 70 sa first dose, ma-90 sa second dose. Johnson & Johnson will need 1 dose, pero 66%. No? May ibang ang Gamaleya, ang Sputnik 5 sa Russia, is about 91%. So, ang Sinopharm, I think, is almost 70+%. So, ang Sinovac is 50+% lang sa study sa Brazil. Pero ang study sa Turkey, sa Sinovac man, 91%. So, why lang naman makita kung anong population nga gingamit sa Brazil versus sa population nga trial studies sa Turkey. Nga taas ang Turkey, ang Brazil ya kanubo. So, ang mga man ang ginatanaw namon. But, comparing the 9 or 11 vaccines available, ang pinakataas din ang Pfizer and Moderna. It's very easy to make, no? Ang pag-ubra sila, ang sa Astra medyo mablubudlay. Kaya magamit sila sa lain pagit nga virus to produce immunity ng immune system nga magbato sa COVID. So they will need a common cold virus sa everyday ta mga common colds ta ang adenovirus. Unlike sa Moderna and Pfizer, may ginakaayo lang sila nga mga messenger RNA nga amo nang matrigger sa pag-produce ng pathogens or virus-like particle nga maka-initiate ang response ng immune system. So ang technology is already there. Ara na dugay na. It's very easy to produce. Ang isa lang problem nga we need zero temperature storage facility. Actually, all of them are good. Basta na ang vaccine mo nakasulod sa WHO criteria na 50%, it's acceptable worldwide. Ang flu vaccine, it's only 40 to 60%. No? Ang flu vaccine ang yearly, 40 to 60% lang na. So, acceptable sa guidelines ng WHO, 50% and above. So even Sinovac is acceptable.